Isang dalagita ang 6 na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong 25 years old. Paano po nangyari na pinaghihinalaan mo ngayon na posibleng sumama or nakipagtanan yung anak mo sa lalaki? Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung anak ko. So, etong naka-flash ngayon sa screen, eto po yung boyfriend ng anak po ninyo. Opo. Ang sabi sa akin ng kagawad dito sa Matakla, pumunta na daw ako ng pulis. Pwede daw yun yung kasuhan ng rape. Bakit nyo po nababanggit yun? Meron na po bang nangyari sa anak nyo at dito kay Robert? Meron na po. Buntis na po yung anak ko. Oh! Ang gusto ko po si Robert, makulong para ba siya, madala. Hindi na pinatagal ng aming team at kinabukasan ay agad na kaming nagtungo ng Matakla, Goa, Camarines Sur. Dito ka na, panagutan siya. Buntis ba siya? Buntis siya. Sige, tara. Tahimik na humihikbi na tila kinikimkim lahat ng galit patungkol sa desisyon ng ina. At matapos ang pag-uusap, Hanapin natin yung anak. Tumakbo doon. So itong ate po, naman po naman sa may tulay, baka po lumukso. sa gilid ng daan ay naabutan namin si Casey. Handang itapon ang buhay kung hindi makakasama ang lalaking minamahal.